Maraming salamat, Ma'am Ibon Mix Vlog. Thank you, thank you. So Karang, maraming salamat Ma'am Ibon Mix Vlog. Thank you sa sa pag-support. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyong support. Thank you, thank you. Tomel, yung people in the house, maraming salamat po sa inyong support. Franz Kiss, may galap sa taas sa'yo, amigo ko, Franz Kiss. Maraming salamat sa pagpasok ka. Sandali lang, dyan kita, amigo Franz Kiss. Ayan, may jacket ka na, amigo Franz. Kiss may jacket ka na po dyan. O baka nang link mo dyan para bahay mo, para madikitan ka natin mga kaibigan. Chinjan Alaba, amigo, shout out from Franz Kiss. Ayan. Maraming salamat sa nakatambay dyan. Tomel John people in the house. Thank you. Maraming salamat, Sir Rans, Amigo Rans, sa pag-tamsak, sa pagpasok sa aking live. Maraming salamat. Kamusta naman po yung dyan, klima dyan sa Riyadh ka, no? Hello, Franz. Saka na ba? Kaya may basi malaglag na ko, may nanit ko. Yan po, sa bahay ni Franz. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. Hindi pala ako nakadikit sa'yo. Amigo Franz, dikitan kita. 1.71. Budol ako sa'yo Hindi ako nakadikit sa'yo Pasensya ka na Dilikitan kita, babalikan kita ngayon. Malinsangan na host, babalik na siguro. Ito, medyo malamig pa dito eh. Malakas hangin. Sarap ng inihaw isda. Sarap. Radyo Kumar. Shout out. Radyo Kumar.
balikan na kita. Medyo Franz, ha? Ayan, nabalikan na kita. Huwag ka na makitampo sa akin, ha? Sinsya ka na. Maraming salamat. Kung hindi ka nakapunta sa akin live, hindi kita nabalikan. Saka na kayo mga kaibigan ba? Kayo masih malaglag na ko. Kung gusto nyo makit yan, mga kaibigan. Sinsya na ko kayo, ha? Ayan, may shout out sa aking co-host, Miss Jinjan Alaba. Ayan. Saka na Jinjan, kanta na daw. 4 million people in the house. Maraming salamat po sa inyo. Shout out, host. Patay tayo dyan. Shout out. Maganda kong co-host. Good morning. Kanta ka daw, sabi niya ni Franz Casey. Akyat ka, Migo Franz. Kag magkanta, ipakita yung galing mo sa kantahan ba? Sa talatul. Hakunoy. Shower out. Ayan. Hindi, nag-aantay ako sa amo ko. Sa? Nag-aantay ako sa amo ko. Bakit? Hatod na sa tukuan siya. Kanta mo na. Sabado ngayon, hindi. Ayan si Jinjan. Jinjan. Ayan o. Ladies Hakunoy, first. sino to, Migo? Si Franz yan. Ay, ikaw lang. sorry. Kala. Akala ko si... ayan. Chip, dikitan mo si Sir Franz. Chip, baka hindi mo makadikit yan. Franz. Dikit Kadikit lang. mo na ba to? Si Chip Dipis, oh. Na ano ko na yan. Si Baka Chip. hindi mo binalikan, Chip, ha? Balikan mo yan. Sir Franz. BPB is anong meaning yan? Hello, Hagunoy. Develop. Sir Franz pala yan eh. Franz, ba't Hagunoy, Franz? Hagunoy. Hagunoy, Bulacan. Ano yun? Wala, hindi ko nalagyan. Lugar yan? Parang kahoy yata yun eh. Hagunoy. Kahoy. Hagunoy. Damo yan, damo. Yung Bisaya pa sagbot. Hi, Chef. Shout out, Chef. Sagbot. Chef. Si Chef. Anta ka na, Franz. Di ako na hinarang, lumabas na ako. Hinarang ako kanina dyan. Nawala yung ano ko. Kanina pa ako nag-comment tapos biglang nawala. Ang alin? Yung comment ko, pangalawang shoutout ko na sa'yo yan eh. Meron baka naman na yung... Saan dito? Baka yung una yung kanina. Lagay pag... Nung akong pasok. Ano wala yun? Baka kasi wala ka pang jacket nun. Wala. Harang. Tapos sabi ko... Yun siguro na ano ka na... Hindi ka pa kasi nabigyan ng jacket. Akala ko nga, hinaid ako ni host eh. Hindi. Dapat pag mga ganyan na wala ka pang jacket, hindi ka pa nakikita, magtuldo ka muna. Tuldok-tuldok ka hanggang sa... Tapos sinut out kita kasi sumunod ka sa akin eh. Ganon. Tapos salamat Franz sa pag-akyat. Pagbalik ko, pag ano ko ulit, wala yung ano ko comment.
Sa sunod, ganyan na yung technique dyan. Magtuldok-tuldok ka para makita ka, hindi ka ma-hide. Kaya pala pag merong nightbot, madali kang sipain ni nightbot. Oo, oo. Ate Lalo Bats, na pag may nightbot, mas-spam ka kaagad. padikit naman po dyan, Ate Bats kayo, no? Sir Franz, Ate Bats, baka hindi mo makadikit yan, ha? Bumabawi si Franz, Jose Hagunoy. Kasi hindi pa Franz siya dikit na. Muni ka na, Sir Franz? Malaki na yung bahay mo, ah. Muni na. Ano na nga eh. 2 beses ako nag-apply ng sa PIN. Dumating Parang na hindi sa pa kita na, Pinas. Franz, nagla-live. Nagla-live ka? O Hindi. baka hindi rin ako dikit. Patay tayo dyan. Uy, matagal na tayong dikit. Kaya ano pa lang Tingnan mo nga. Check ko nga. Makabudol. Hindi, nakadikit ako sa kanya. Hindi ko kasi siya nakikita nag-LS. Sila sila Hisa, sila ba mga Bisaya? Kasi hindi ko pa nakikita nagla-live, hindi nagpa-pop. Hindi talaga ako nagla-live. Hindi rin. Pero nag-upload ka. Premiere lang kasi may premiere ako ng Martes tsaka Kahit Biyernes. sa premiere, hindi pa ako nakapunta sa premiere mo. Baka hindi mo ka makakabutan. Kasi ang premiere ko hapon. Nakakalimbang ka nga, pero hindi. Anong oras ka ba nagpe-premiere? Hapon yung schedule ko. Mga alas 3 Nakatulog ganun. ako niyan. Gising ako niyan, paita. Tagal mo naman pala nag-ano. Yun lang, premiere, tsaka mga short videos. Ba't hindi ka mag-live? Ba't ako mag-live? Muni na ako. I love Nahiya ako. Ganda ng mga thumbnail mo, no? Chef, kanta ka dito ko, Mari Chef. Kanta ka. Nahiya ako mag-live, tsaka nagsawa na ako dun sa luma kong account. Mag-live ka ba? Mega Franz, mag-live ka. Pangalawang ko na yan eh. Pangalawang account ko. Na-demonetize yung una ko eh. Bakit? Kung ano kasi ginagawa. Tumali ka ba sa mga sa mga boosting ako eh. Nag-boosting ako. Boosting ka. Ano yung mo ng kwan? Watch hour? Hindi, nawala talaga yung ads ko. Hindi na, kahit nag-appeal ako, hindi na tinanggap. Unfilm, ayan, nandito sila pumunta. Uy, magdikitan kayo dyan. Shout out kay, Milan eh. Harang Boss Ricky, ayan. Mahirap ko na makabasa. Nalabo na yung mata ko sa kaka-white eh. Pero malaki naman na yata revenue mo. Makasahod ka naman na yata pag may pin ka. Wala, pa lang. 48 ata yun. Mag-live ka pa. Para sali-sali ka sa mga pag-games para dumami yung revenue. Lagi lang ako nagtambay sa mga games nila dyan. Kasi sumasakit yung kapag masyadong sali-sali ka doon ba? Para enjoy ba? Pag walang para madagdagan yung revenue mo. Midkura, hello. Yan sila Midkura. Midkura, shout out sa iyo. Channel. Shout out sa inyo, Sir Ricky. Ma'am Jinja. Bajol. Ano ba yung basa niyan? Shout out sa inyong lahat dyan. Host, pwede pahingin ng thumbs up. Ayan, thumbsakan po natin to. Pioneer ni Midkura. Sir Ricky, tambay lang ulit ako. Umakit pala si Sige, salamat. Mamilan eh. Milan ba yan? Mamilan kami. Ang kanta na Milan eh. Busy pa po. Gising na yung boss ko. Busy ba? Opo. Sorry. Busy yan. May gabi yan, babanat. Akala ko nalaglag na ako. Walang nag-ingay. Akala ko nalaglag na. May grab shout out po sa inyo lahat.
Ha? Tamsakan natin. Si Mick Cora, yun, ha? Matamsak yan. League Photon Film, thank you sa pag-akyat. Ayan, sabi ni Giselle Astronomo. Mr. Yuso, maraming salamat ha sa kanina kay Lang may Giselle tumaan na Astronomo. Angel, alam. Mysterious. Duwan Angel. 7 million, may kapagkata sa inyo. Sa inyo po nakadikit dyan kay Sir Franz po mga kaibigan, nandyan po yung bahay niya. Kanta ka Wala. na, friends. Ayan po, Giselle bahay ni... Bonso. Misteryoso. Parang akala ko si ano to. Di ba Hello, si Mr. Yuso. Shout out, Mr. Alam ko si Yuso. Migo Rapi. Napagkamala namin si Migo Rapi. Hindi Warren? ako ninja. Si Warren ba to? Nakala ko ninja kasi siya eh. Si Alam nga si Migo Akit Rapi. ka dito, Mr. Yuso, ha? Alam ko si Migo Rapi. Yan, Kala si ko Chit. nga din, ano siya. Hindi ko inisip na ano si Rafi. Kala ko ano siya, ninja eh. Ninja Natawa talaga. moves. Lalo na yung bangos. Tawa siya dyan. Giselle Bonso, shout out. Ito yung pinakamaganda namin na Yan. bunso, si Giselle Astronomo. Baka binata ka pa, Sir Rans. Nilik Ito, Putos and dalaga po. Film, shout out po. Dalaga din. Sana all binata, no? Makasana all na lang taan eh. Mga Ilonggo ba kayo? Ako, Ilonggo ako. Nakakapis ako eh. Ilonggo. Aswak. Kayo, mga Ilonggo pala dito eh. Ikaw saan ka? Sa atin? Cebu ka no? Buhol man ko. Bisaya, min. Ay po. Ang daming taga-Bohol dito. Si Chip taga-Bohol yan, oh. Lalari mo yan, si Chip. Si Chef Buhol yan. Hi, Chef. Dati- Bisaya, di ka, Chef? Si Taga-Chip. paring Bohol, Bohol din yon. Kasama ka sa Buhol, Chef. Si Altias Kay, taga-Bohol din. Dami pala, no? Hindi ko namin narinig, Chip. Yan si Bunso namin na, napakita na. Kasi na, nawala. Pagkita mo nga yung beauty mo dyan, Bunso pa. Bohol kami ni Ate Badjol, taga-Danao sila, oh. Taga-Danao, Bohol. First time mga umakit ito, magkakalat lang, ano? Hello po. Sino yan si Hi. Hagulay? Sino yan si Si Franz Hagulay? Casey po. Franz, Casey, Bunso, baka hindi mo kadikit. Dikita mo. Oh, di ko pa talaga dikit. Nakapin sa taas. Nakapin sa taas Mamaya. yung bahay niya. Mamaya, kaya wala kang cellphone na pang dikit, no? Kanta natin din dyan, itutulog na lang. Ito talaga na lang. Ariam, kanta daw. Sipat ako ng akit sila. Pagkatatawag yun. Busy yata. Sige, sige. Ingat. Ako. Salamat sa pag-akyat mo, Hagonoy. Ay. Saan ka sa Bolsa Sir Franz? Sabi ni ni Chip. Tandihay. Sa Tandihay. Kandihay? Ayun, Chip. Sa Kandihay daw. Tol sa Kindulman. Di mo ako nakita, Amaw. Ayun, nakita mo na Amaw. Si Ayan Amaw. pala si Madam Sito umakit. BBM! Kumusta ka naman, BBM? Di ka Sino napakita marinig si sa Chip, akin dun, ah. Taga-anda yan si Host. Ay, ang daming doon. Ang daming page na breakfast. Anda Beats. Daming chicks doon. Anda Beats. Yung lagi kami naligo doon sa basta po. Yung kaibigan ko si Nolimar Yocarisa, Anda Beats yun eh. Kaso naka-private na ito. Photos and film, akyat ka, photos and film. Mayaw-yaw to eh. Ungas, Rafi! Ikaw ba? Ungas ka talaga. Yan si Misteryoso, napagama namin si Migo Rapi. Oo nga. Ungas kasi yan si Rafi. Yung Mahilig sa prank. So, may games din kasi. Kaya, akala ko si Migo Rapi yun. Oo nga eh. Amal Giselle, ungas ka, BBM. Ungas. Ulit Photos ba and natin, film. sa Anda Beats? Dunkin Donut. Sarap niya na. Yung liki niya, pahaba yung liki niya.
kasi si Bugoy-Bugoy. Donut pala yan. Kanta na nga, Chip, dyan, Chip. Ilabas mo yung boses mo dyan na Mala Anghel. Chill lang. Akyatin kita dyan. Amaw, ayan. Akyatin ka daw ni Migo Sige, Rapi. akyat ka. Akyat ka na sige, mabagbagan bigyan kita. mo. Ayan. Akyat ka, Seryoso, BBM, ito. na mabagbagan kita. Akala namin Migo Rapi, ikaw si si Misteryoso. Seryoso. Kasi yung ano niya, Panira kasi yan si Amaw. Lagi nagpa-prank. Dan sa nakapin, ayan, si Misteryoso. Ay, taga ano po yan siya, Caloocan. Phase 4. Ayan, magkita-kita tayo doon pag pumunta ko. Sa Phase 8 ako eh. Ako PS9. Phase 9. Doon yun, sa medyo papuntang Phase 10. Magkano yung Phase Pro, hindi sila magkadikit ba? Yung Phase 8, malayo sa Phase 9. Daanan muna yung Phase 5 bago ko dumating ng Phase 9. Sa PC na lang ko, oy. Dapat magkadikit-dikit yung Phase, hindi eh. Malaktaw-laktaw. Sige boss, Ricky, sige. Magkita tayo doon. Maring Jinjan, kanta ka na ba? Kanta ka na daw. Itutulog na lang. Itong damdamin. Kanta kayo yung mapapasayaw tayo. Kanta kita? Sa Sanusi yan siya ma, Sanusi Del Monte. Malapit sa Tongko. Migorap sa Tongko. Sa may Grotto Vista. Sanusi. Bagbagan kita Sanusi dyan. Kailan ka uwi? Yung nahulog. Ay, si Hagunoy. Akyat kayo, guys. Kulang pa kami isa. Sanusi Del Monte ka ba, Migorap? BBM, akyat ka. Pukpukin kita eh. Alam ko niya ng mga lugar rap, Migorap, yung San Jose del Monte na yan. San Jose del Monte. Oo, sa Bulacan. Malapit lang yun sa, tawid ng lang na yun, Caloocan eh. Nandun na yun, San Jose del Monte na. Dinagat man yun si Gisela, Dinagat Island. Tapos lunurin kita doon. BBM. Sa Dinagat, di ba mga yun ni Sinan, ni Icleo? Oo, Ecleo. Mga kaliwat. Mga tawag, Kolto. Kolto. Nakakatakot naman kulto. Nalaglag si sino? Si Chip, saka si Sir Franz. Si Ate Nag-usap Chef. yata yung mga bola. Nag-usap ata yun. Secret. Ba't dito hindi ako nahuhulog? Pero pag sa LS ko nahuhulog ako, ano ba talaga? Umayos ka, Globe, papatayin kita. Kumakapit ka kasi sa matigas eh. Kaya hindi ka nahulog. Ay, kaya narinig pala. ako. Ayan, narinig ka na, Chip. Sige, kanta ka na. Narinig ka na namin. Kanta agad. Nawala na. Tika. Kayo muna. Kasi umikot yung isang cellphone ko. Paikot-ikot pa. Kantahan mo na dyan, host. Unahan mo. Sige. Sir League Photos and Film, baka gusto mo umakyat din. Nabitin ka doon kay Bunso. Bakit dapat tinuloy niyo lang yun doon? Yung usapan niyo? Pwede naman ituloy dito. Tuloy. Walang putol to eh. Kaya yung gustong pumasok sa Team Spread Lab nako, walang putol yung live. May panggabi pa, may pangumaga. 24 hours. Sige, banatan mo muna dyan, paring Ricky, kasi may gagawin muna ako sa clip. Sino banatan ko? Kunin ka dito sa puso ko, Giselle, para di ka malagdag. Ayan, oh. Kanta ka tayo. Nakakatawa. Amaw, kunik sa puso mulubot. Bigyan kita net. Sige, bigyan mo ko ng net. Net. Salamat pala kay Ninang ko, Ninong. Ayan, Ninang ka daw. Ninong. Shout out pala dyan kay Ninang ko, Ninong. Ungas ka talaga.
Ay, kailangan mo na talaga pumunta sa mental hospital ba? You know? Sino yan? Laglag. Ano? Open cam ka po. Banat, banat. Nalaglag siya. Sama ka, Giselle Amaw. Sige, ako magbabantay sa'yo sa mental. Shout Ano out, pangalan? spread love, them. Aray. Nahulog na naman siya. Kanta na kayo. Ate Chef, kanta ka na. Ay. Nasa backstage, Kuya Ricky. Sino yan? May sa backstage ata. Si ano, yung France ba yun? France? Walang name. May message, may backstage. Sino yan? Malamang name to. Sino to? Amaw, gusto mo ako bantay. Gusto mo ako bantayan. Oo. Tapos pukpukin kita para mamatay ka na. Amaw, akit ka nga dito. Ungas ka talaga. Laglag man. Nalaglag eh. Mahina ata net niya. Buti ako hindi mahina net ko dito. Pero pag sa LS ko nahuhulog ako. Sa mga katulad ko dyan na walang book, huwag kayong kanta tayo. Long hair. Ayun, andun na naman. Nasa backstage na. Sino? Si ano, yung laging nahuhulog. Ang init ng damit ko. Wait lang. Sa mga katulad ko dyan, huwag kayong magalit ha. Kanta lang to. BBM! Lahat tayo'y pinanganak na kalbo. Lang buhok, wala ring kuto. Huwag nyo naman alisin ang karapatan ko. Pangit ako. Teka lang. Pangit yung pares tayo nito, kalbo, wala nang buhok. Long hair pa rin. Ito ano niya. May tao yata sa sa backstage. Sino yan? Wala mang pangalan? Ay, si Franz, si Franz. Tama mo lang Hello? po, ha? Kata tayo. Lahat tayo'y pinanganak na kalbo. Lang buhok, wala ring kuto. Huwag nyo namang alisin ang karapatan ko. Huwag ring balaki, gupitin ang buhok ko. Pagpasok ko sa eskwelahang ito, nais nila'y gupit ko'y pang-weirdo. Ayaw nila ang skinhead o kalbo, lalo na sa long hair ko. Kalbo ko pala. Di nyo alam, nagmukha akong weirdo. Hairstyle na pinapauso nyo.
Palibhasa hindi ikaw ako, napagtatawanan ng mga tao. Anong paki mo sa kalbo ko? Anong paki mo? Hindi ito sa'yo. Anong paki mo sa kalbo ko? Inggit ka lang kasi ikaw long hair. Di nyo alam na mukha akong weirdo sa hairstyle na pinapausod nyo. Palibhasa, hindi ikaw ako, napagtatawanan ng mga tao. Anong paki mo sa long hair ko? Anong paki mo dito sa'yo? Anong paki mo sa long hair ko? Inggit ka lang kasi ikaw nakakalbo. Mga bully talaga to. Rotor, umalis ka dito. Yan, sayaw si Bunso, sayaw. Sayaw natin si Bunso. Kanta ka lang yung, para sa sayaw ako. May handa akong kanta para sa'yo eh. Pang 80s, 90s. Tindog pa talaga. Wag na, ganito na lang. Para masaya. Tindog. Sampung tayo, tindog. Sampung aso pala. Mga bully talaga to. Si Rapid tsaka si Rotor, sarap pang untugin eh. Giselle, patos lang sa premiere ko. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Sayaw Ibon ba, Giselle? Sige, sasayaw ako. Boys, boys, boys. Sasayaw na ako. Boys, boys, boys. Boys, boys, boys. Boys daw eh. Ano yun, boy? Can't shine now to come to down. Keep your body free. Hold me tight. I love tonight. Tell me you believe. Everybody, summertime love. You'll remember me. Everybody, summertime love. Be my lover, be my baby. Boys, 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 I'm looking for a good time. Boys, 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 a little movie love. Boys, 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 I'm looking for the good time. Boys, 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 I'm ready for your love. Akyat ka, photos and film. The sun goes down, babe, I'm feeling right. Take a chance with love romance, have some fun tonight. Everybody, summertime love, you'll remember me. Everybody, summertime love, everybody, be my baby. Boys, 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 I'm looking for a good time. Boys, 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 get ready for my love. Boys, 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 I'm looking for the good time. Boys, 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 I'm ready for your love. Vamos, thanks, bigyan sa tapo.
boys, and girls, summertime love, disco night. Hey, to me. Everybody has got a car. I don't stop, I don't move. I just get your body in the room. I said, hey, I said, who? I said, me, I see your gut in the groove. Boys, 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 in the summertime, boys, boys. Di kaya? Nalasing ako sa kanta. Nalasing ako sa sayaw, Ate Bajol. Diba? Summertime. You remember me. Everybody, summertime love. Be my lover, be my baby. Boys, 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 I'm looking for a good time. Boys, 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 get ready for my love. Boys, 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 I'm looking for the good time. Boys, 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 I'm ready for your love. Tayo na lang tayo ito. Wala tayong tanga. Maraming salamat. Pinagtatawanan tayo sa baba. Maraming salamat sa inyo lahat. Sa inyong... Lasing na daw ako. 14 million. Ayan pala yung 14 million pa yun. Puro boys. Salita Bonso ba? Pinagtawanan ako nila, kuya. Nagtago naman. Sino? Sabi nila, lasing na daw ako. At diba dyan, akit kayo dito, guys. Nang makabawi ako. May boses na. Out sa inyong lahat lang. Anong oras na ba? Tuloy na tutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Man ba ko ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito ang sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Fantasy ay ang takbo ng ating kwento. Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na umis kita. Happy birthday. Someday I gonna be. Iba dapat ako lang Think you hope you're in my at wala nang iba pa. Tell me why. Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento
I want Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na umiss kita. Nagsabay sila kumanta. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin, at sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Miss kita. Sabay para tayo. Sabay. Sinsan. Sige. Tirahin mo na. Duet pala yun? Hindi ko narinig eh. Okay lang yun? Oo, Sige, duet. parin kanta ulit Banat Hello, Shout out inyong lahat dyan. If God had a name, what would it be and would you call it? Who is fame? If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just to sound like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way home. If God had a face, what would it look like and would you want to see? If sin meant that you would have to believe in things like heaven, yes, and the sun. Yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a stuff like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Back up to heaven all alone.
Nobody calling on the phone. Sit for the baby in Rome. Yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just a stuff like one of us. Just a stranger along the way, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Like a holy stone. But have to heaven all alone. Just trying to make his way home. Nobody calling on the phone. Yan, galing pa ni Sir Rans magkumanta. Idol ka na daw natin, Chef. Idol ka daw ni Hip Hop DBPSO. Dikitan mo muna siya, baka hindi ka nakadikit. Ate Bajol, where are you? I miss you, Ate Bajol. Ate Bajol, where are you na? Ayan si pa, alam mo na pag mag-live si Franz ha, Sir Franz Kiss puntahan mo yan si pa. What time ba siya mag-LS? Sa kanya na lang ako pupunta. Wow! Kita mo ikaw yung papuntahan, Chef? Kakantahan ka? All. Wow! Sana all! Sana all! Sana all kakantahan. Paranahan mo rin ako, Franz. Akit ka, sir, kung gusto. Akit ka? Kung may bakante ka dyan. Baba ako, akdaran. Ikaw naman daw, Ate Jinjan. Busy si Ate Jinjan. Dikit na ako. Nakabisita siya sa live ko. Puto and film, akyat ka nga. Ayan, may danan dyan. Akyat kayo, guys. Oo, may hagdan na. Kingkoy, akyat ka, Kingkoy. Kanta ka pa, Sir Franz, kanta ka pa ba? Banat pa. Dami mga chicks na nakaaligid-aligid yan, oh. Goy. Magaganda, si Ate Chef. Sa ball mo lang ako puntahan, Sir Franz. Yes. Oh. Sana ako sa ball. Yun lang. Anda, ball? Sa anda, maliligo ka. Wow. Kinilig. Nag-aanda ka pala. Makinig ka, Chef, ha, sa kanta. Alam ko yun. Mahal kita, walang iba. Alam niya, iba. Simula pa, sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, paangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sana pag-alinlangan sa pagsuyong nilaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irong.
Lahat ay kaya kong gawin. Maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Huwag sana mag-alinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irong. Lahat ay kaya kong gawin. Maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sa hindi magtatagal. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Yan, thank you. Bringing your best to every workout is your goal. Ang galing pala kumanta ni Sir Rans eh. Magandang umaga, Sir Alig Photos. Ayan. Magandang tanghali. Gabi pala. Anong tanghali? Magigaling kumanta yung ano. Magigaling. Ayan naman mga idol. Si Joel ah. Nalaglag siya, may nainip niya. Ayun no. Wala siya. Wala. Sir, tiga saan kayo? Sir Ricky? Ako Kapis ako. Ilonggo. Aswang ba? Naman ni Ward. Kayo sir, taga saan ka sa atin? Laguna ako. Laguna. Kapatid ko yan, San Pedro eh. Yun napatira din kami dyan eh. Ano natin yan? Business.
Ano na? Baka may promote ka dyan. May promote mo na dito. May baka free kayo. Meron akong live. Baka walang sa team nyo, walang kasabay. May 9 p.m. yun. 9 p.m. Ano yung oras dito man to? 2 o'clock to. 9 p.m. Pinas time na yun. Dito no oras. 4 p.m. dito. Sige, pag walang may papunta ka namin. Nakadikit na ba ako? Hindi pa yata. Baka nakabudol. Kadidikit ko lang kanina eh. Hindi pa. Kasi ngayon lang ako dumikit sa'yo eh. Sige, para hanapin ko lang yung bahay mo. Sige, mag-ano ka ma dyan? Pakita mo yung talent mo ba dyan? Naku po. Magaling mo magkwento doon kanina eh. Nakikinig lang ako kasi kanina pumasyal ako kay kay sino pinasyalan ko? Kay Giselle. Doon ako galing kanina eh. Yung bumibitaw. Bumibitaw eh. Pero hindi sumusuko. Kami yung sumuko. Lipat kami dito. Maganda yung mga banat mo nung kanina. Maraming doon eh. Pati ako natatawa din eh. Ganun lang tayo pag medyo kasi weekend medyo walang ginagawa. So yan. Mabuti na pasyal lang nakita ko si Josel eh. Kumakanta kanina dun eh, nawala ka eh. Pag akyat ko, tapos na yung kanta mo. Bago ikaw pala yung magla-live. So ayan. Natuloy din. Kanta-kanta ba na sintonado ba? Walang magawa eh. Hindi, okay lang yun. Ako nga, hindi ako makakanta eh. Kahit na sintonado, hindi ko makanta eh. Yun ang mabigat eh. Grabe ka na. Oo eh. Pero okay. Hindi nga yan eh. Kasi ngayon sa mga live, parang totally entertainment na talaga yung sa mga live YouTube, no? Pagkanta. Nauso na ngayon eh. Si Jessel, sumasayaw pa. Diba? Sumasayaw pa. So, talagang na-turn ng yung YouTube na kailangan ma-entertain mo. No, ma-entertain mo yung mga kaano mo. Dahil pag hindi mo in-entertain, hindi mo in-entertain mga nanonood sa'yo, yun. Medyo nakaka-bored din di ba? Pag mag-silent ka lang, wala din. Iiwanan ka lang yan, natambayan ka lang dyan. Kailangan nandiyan ka rin nasa live mo. Oo, tsaka kasi parang hindi I'm not against dun sa mga sa silent. But 'di ba gusto natin puntahan tayo dun sa silent LS natin. And yet tayo wala do. Di ba okay lang yung mag-silent ka yung kung naghabol ka ng WH, okay lang yung mag-silent. Pero kung dapat maano natin na kasi sayang din si parang libang-libangan lang daw yun. Pero sayang din di ba? Sayang din yung kung talagang meron tayong mga content, may mga sayang din naman yung kikitain kahit talaga may content. Maganda talaga pag may content ka na yung yun lang talaga yung content mo lagi. Niche talaga na para doon. Dito kasi sa amin, kasi mahirap kasi magkuha ng video dito sa Middle East. Kaya puro live na lang ginagawa. Saan ka ba sa Middle East? Saudi ako. Saudi. Kaya medyo mahirap magkuha ng video ba? Oo, mahigpit dyan no? Mamaya makulong tayo dahil sa video. Mahigpit talaga dyan sa Saudi. Diyan, hindi ba, nagpalit na ba dyan ng nagpalit na ng weekend? Ganun pa rin yung Biyernes pa rin. Friday pa rin. Dito kasi sa Dubai, nagpalit na. Yan kasi sa Dubai ngayon? Yung Friday, hindi na siya parang na lang, hindi siya yung parang ngayon dito, Sabado, tsaka Linggo na. Parang ginaya sa Western. Parang ginaya sa atin, ganun. Ayos na yan, Open country dyan, Dito kasi medyo hindi pa, Pero malapit dito na rin, kasi... Dito kasi yung sentro ng Muslim,
Baka malapit na rin dahil 'di ba parang yung hari diyan ni ano. Oo. Shout out. Animo Onip. Orbida. Ayan, sinong kakanta uli? Si Milani to nakausap ko kanina eh. Si Franz, ano yan Bisaya din yan. Bisaya ka ba sa atin? Bisaya ka rin ba? Ay, hindi. Tagalog ako eh. Pure Tagalog ko talaga. Oo. Karamihan kasi dito mga Bisaya, Ilonggo. Mm. Ma'am, Onip, shout out, ma'am. iShare TV, ayan. Mga karamihan dito mga Bisaya. Mga vlogger. Oo, maraming vlogger na ano yun, no? Si Jessel ba Bisaya? Ay, Ilongga, ano? Oh, Bisaya din yan. Bisaya. Pero Mindanao siya, pero Bisaya yung salita nila. Sa Surigao. Surigao. Ma'am Love Me. Si Ma'am Love Me, Bisaya din to. Mga Bisaya nung tayo dito lahat. Dito lahat. Ikaw lang. Yung pure. Ay, mabuti nagtatagalog kayo sa LS nyo, no? Kasi meron ako napuntahan na parang Ilocano lahat. Ilonggo. O Ilocano. Kaya lang, hindi rin ako tumagal dahil talagang Ilocano lahat ang usapan nila. Ako kasi, parang hindi rin ako kasi hindi man ako sa mayabang. Nagtagal kasi sa Manila, para yung salita ko may halo na Tagalog, may halo na Ilonggo kung may Ilonggo kong kasama. Parang pero maganda yun, maraming So, sino kakanta uli? Para namang sound trip tayo. Sir Franz, baka gusto mo kumanta ulit? Sa Bicol pala siya, no? Sisip ng Tagalog. Bicol iShare TV. Ano mo ginawa yung kanina ang ginawa mo doon kanina na Sir Lig? Alelen? Ano mo ginawa yung kanina ba? Tatawa na ulit tayo. Ito pwede kayong ganito. Parang cool siya, no? Parang Snapchat. Snap camera. Yung yan, apps yan, back apps yan. Oo. Ako, sir, kakanta. Yung kakanta daw si Share TV. Akyat ka muna dito. Chip, kanta ka na, Chip. Bababa ako para makaakyat sila, Kuya Ricky. Wala naman yata akyat eh. Kanta ka na, Bunso ba? Kanta na tayo. Kantahan naman tayo. Para naman makinig natin yung mga... Kanina si ang galing kumanta. Si Franz. Franz. Kanta ka, Franz. Oo, medyo... Hindi ata ako narinig eh. Kasi matutunan rin tayo. Pag lagi ka daw nakikinig sa mga kumakanta, pwedeng mahahawa ka eh. Pwede kang kumanta rin. Ako talaga dati, mahihain talaga ako. Hindi talaga ako napapakita sa camera. Puro silent lang ako dati. Nung huli na odyok-odyokan ba, kanta-kanta kahit sintonado, sige. Pero ang boses nababago. Talagang practice lang. Pag-araw-araw. Pwedeng kumanta kahit di maganda boses. Sige, pwede. Akit ka. Pwede. Babangit na nagdaraan na, dali lang. Pakita mo yung boses mo dito ba para lahat tayo ba magana. Oo, para naman na na. Alay mo may dito tayo. Producer. Nag-aabang. Ma-develop yung talent mo, di ba? Oh. Yan, may higdara na dyan. Sir, wala kang pasok ngayon? Panggabi ako. Pasok may alas 4. Nabas ako mga alauna. Gabi. Meron palang ganyan dyan, Siguro mga... Trabaho kasi sa airport ba? Depende sa dating ng eroplano. Oo. Mga passenger o cargo? Passenger, mga domestic. Ano lang naman ako, yung bus kasi, yung service, yung amo namin, bus. Maintenance ako sa bus. Ayos, no? Ngayon naman okay dyan kasi malamig eh.
Ngayon, okay. Ngayon, medyo malamig. Sunod yan, tag-init na. Oo. Maraming salamat, Ma'am Love Me, sa pagpa-member sa Tiwala. Thank you. Love Me 75. Ayan, taga-ano rin yan, Bohol. Ito si Aisher na ano, yan na. Ayan, kita yung ganda ng boses. Ayan, taga-ano rin yan, Bohol. Ito si Aisher na ano, yan na. Magandang hapon, tanghali, umaga sa'yo at Aisher TV Online. Magandang tanghali sa'yo. Magandang tanghali din po sa inyo at sa lahat po ng mga manonood ng inyong channel. Ayan, maraming salamat. Ayan, meron tayong bisita ngayon. Ayan. Kita yung talent natin Ay, nakita ko kasi si Anwar Onep, tsaka nakita ko naka-subscribe pala ako sa iyo. Hindi ko lang matandaan kung saan at kailan. Basta na ano ko dati nagkita na tayo Hindi ko alam din kung saan nagkita. Nagkita na rin tayo noon. Siguro sa live stream or sa premiere baka Sa live stream yata nakita tayo. Hindi ko lang alam kung saan banda. Nakalimutan ko. Kay Anywhere Onep or kay Hindi ko lang din kabisado kung saan Kasi Anywhere Onep, matagal lang kami magkadikit nito. Matagal lang kami niyan, doon kami dati sa grupo na sa kay Ma'am Jeneline Manatan na grupo dati. Nagkita na kami niyan doon. Kahit bang baka kay Oliver Amaran tayo nagkita. Pwede naman kay Ma'am Pura Vida Japan. Pwede kay Elrich. Yun, yung mga Enrich Ramos 27. Ay, hindi ko lang kabisado kung saan. Basta yun, naka-connect na. Ayos na. Lahat ba ng song, sir, pwede bang kantahin? Any kind of song? Baburahin lang naman, pag ipagtagit. May copyright. Pwede naman napalitan. Pwede dito kahit anong kanta. Pwedeng, yun? Christian song, no? Pwede yan. Yan, what a friend we have in Jesus. Yan. Makinig kayo dyan, mga kagrupo ko, Mga bunganga nyo kasi medyo kasi pag Christian song, hindi sila dyan makapag-comments, no? Makinig kayo, Hindi nila, hindi kasi pinag-uusapan kung basta nakapagkanta ng praise song, no? Lang sir, kung naririnig yung music. Narinig. We have in Jesus, all our sins are grief to bear. What a privilege to carry everything together in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything together in prayer. Every trials and temptation, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord and pray. Yan. Ayun, galing. Galing pala si Share TV Online, Maganda yung boses.
Ganda ng boses niya. Hindi lang makasabay, no, sir? May mga simplang na ano. Ayos lang yun. Saan ka ba ngayon, Sir Victor? Dito ako ngayon sa aking studio sa dito sa Naga City. Naga City. Studio, sa Naga City, Camarines Sur. Si Miss Wing, taga Bicol. Si Ma'am Lani, taga Bicol din yan eh. Milani Camino. Pwede bang bumati sa mga Ma'am Milani, taga Bicol. Si Amor Hardin Vlog, taga Bicol din. Okay ba batiin ko sila, sir, ng Bicol, Sige. Batiin mo sila. Ay, Diyos Marina, pagkahapon sa gabos po ng mga Bicolano nag-aantabay sa tuya mo niyan, lalo na digdi sa LS ni Sir Ricky Barquilla Vlog, asing kaibanan an sa iyang mga guests na si Jinjan Alaba, si Liga Photo and Film. Ayan. Maray na pagkahapon sa Indogabos, asin Diyos maray na hapon sa Indogabos. Ayan. Ayan, Ma'am Milani Camino, dikitan mo yan si si kababayan mo. Sure. Baboy pala, sir, buhula. Yan, mga kagrupo ko yan eh. Yung mga, yung mga, kasi grupo namin kasi mga bunganga nila. Ano yung grupo nyo, sir? Nagpe-premiere kayo? Walang Wala kaming premiere, mga live stream lang. Tapos minsan may mga nagpe-premiere din sa amin. Lang kami na, grupo lang kami. Wala kayo yung grupo ng, wala kayo yung nagpe-prayer marathon? Wala kami ngayon. Lang kami, support lang kung sino bakante lang ba. Ganun lang. Wala kaming pilitan na suportahan, wala. Basta kung sino lang bakante, yun lang din mag-support. Wow, may Bicolano pala dito, sabi ni Lovely Reds. Yes. Si Ma'am Lovely Reds, Bicolano ka ba? Bicolana. Si Ma'am Milani, di ba Bicolano ka? Bicolana? Si Miss Wing yun, Bicolana din yun. Saan kaya siya sa Bicol? Ma'am Milani, saan ka na? Nalaglag kasi siya. Akyat ka dito. Mag-usap kayo ni Yes, sir. Baka mayroon ka pa na kanta dyan na, sir. Kanta mo muna sila. Kami kita. Isa pang kanta, isa pa tayo. Sige po. Bossing Ginli, makinig ka Bossing Ginli, Jolly Savers. Sobrang sarap pero di mahal. Di dapat mahal. Ayan. Lang muna natin yung Okay ba, sir, yung audio sa inyo dyan? Malinaw bang napapakinggan? Okay naman. Okay naman siya. Okay naman. Okay. Love me, Miguel set up. Ayan. Bubble powers, bubble keys, bubble nature's not great today. Bubble is down and all the ways of men. You we heard before the word began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders, the word is ever known. Above all wealth, treasures of the earth, there's no way to measure what you earn. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Above all, above all powers, above all keys, above all nations
treasures in all created things. Above all wisdom in all the ways you made. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you learn. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. In front of me, above all, crucified, laid behind a stone, live to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall in front of me, above all, like a rose. You took in front of me, above all. Again, thanks God. Salamat po sa... Ayun. May nauntog, may nauntog. Maganda yung mga kinakanta ni ni Share TV. Ay, si Love Lares. Ganda naman ang boses na siya. Thanks God. Wala na kasi ako, sir, alam na bagong song na Maraming salamat sa yung 10,000 Reasons. 10,000 Reason. 10,000 Reason. 10,000 Ma'am Reason. Tin, may shout out Ma'am Tin. Ma'am Bitchay, thank you very much sa pagpunta. Mayor, thank you very much. Double Ridge. Ganda naman ng boses ni co-host. May galab shout out sir. Ayan, sabi ni Love the Rates. Maganda ng boses ni co-host. And bless the Lord of my soul. Oh, yun ba yung answer? Ano sa'yo? Wait lang. Gusto ko yung may guide. May guide. Walang guide. There's the Lord, oh my soul, oh my soul.
worship His holy name. Worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evenings come. Oh, my soul. Parang hindi ko nasintonado, sir. Na mapapaya tayo nito. Hindi ko na mukhang mataas sa akin. Pwede ba iba na lang, sir? Okay lang yan. Wala namang problema dito. Wala namang contest dito eh. Okay, ano lang yan? Sige. Mataas siya sa akin. Kay buti-buti mo, Panginoon. Request na naman ako. Sige. Medyo ano pa. Kay buti-buti mo. Kay buti mo. Kay buti-buti mo or kay buti mo? Kay buti mo, Panginoon natin. Kay buti mo, Panginoon. Sa lahat na. Ayun. Baka ito kaya pa natin. Okay. The ultimate purpose of our life is to glorify God. Siyempre. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Yan, mga kaibigan. Maraming salamat, sir. Ayan. Sir. Lagi niyo pong tandaan, mga kaibigan, mabuti po ang Diyos. Kahit saan naman po nating mga problema, lagi po nandyan yung ating Panginoong Diyos. Ayun, nagpalipad tuloy si Bunso kay paborito niya yung kanta. Maraming salamat, Giselle Astronomo. Ayan. Favorite daw ni Jessel yun. Yung ano? Baka meron pa dyan, sir. Kantahin mo lang. Ito. Sana yung ano niya. Wala akong may nasunan. Ganda rin ng ano, lifestyle na Jesus kay buti mo. Jesus, kay buti mo. Jesus, kay buti mo. Lagi kang tapat sa iyong mga pangako. Jesus, kay buti mo. Jesus, kay buti mo. Jesus, kay buti mo. Lagi kang tapat sa iyong mga pangako. Jesus, kay buti mo. Kay sarap damhin ng pag-ibig mo, kay sarap mamalagi sa presensya mo. Ang pangalan mong banal, o Diyos, ay tunay na walang kapantay. Kabutihan mo'y di nagbabago, damang-dama ng puso ko. Ang pangalan mong banal, o Diyos, ay tunay nga walang kapatay. Kay buti mo. Kabutihan mo, tunay na sarap damhin ng pag-ibig mo, sarap mamalagi sa presensya mo. Ang pangalan mong banal, o Diyos, ay tunay nga walang kapantay.
Ayun, may gamit resita po sa inyo lahat dyan, sa baba. Parang nawala. Kay buti-buti mo, nakanta na yun, Bunso, ay yung kay buti-buti mo, Panginoon, Iba ba yun? Yung kinanta kanina? Yun na yun, Iba pa rin po yun. Iba din yun. Ay, iba pa ulit? Sige. Baka kaya mo yan. Nag-request si... Iba naman to. Korean ka. Sige. Hindi ko na ano yung isa, kaya in-stop. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Kadakilaan mo. Kadakilaan mo. Yun. Galing talagang kumanta si Sir, Praise God. Yun na lang yan, sir. Yung mga mga song ngayon, puro na Maganda yung mga... Ayos. Matanong kita sa yung mo, religion. Hindi po kami religion. Yung pag Christian ang tinatanong, affiliation. Christian. Iba yan sa Christian Parang mga mga born again Christian ganun. Ganun naman karamihan. Kasi di ba ang Christian ang haba ng saklaw niya, no? Kasi Roman Catholic, Christian din ang nila, no? Tapos ang mga Protestant, ang dami din, ang daming mga So yun. Basta Christian kami.
Christ believer. Ayun din, nag-ano din ako, no? Kanina nag-aalangan din ako kasi syempre may mga kababayan tayong nasa ibang bansa na converted into Muslim, no? Pero syempre, pag umawit tayo, hindi naman dahil na ano natin sila, no? Kundi we praise God. Kaya ano lang tayo, respect lang ba tayo? Respect natin yung mga kung ano sila, respect natin. Tsaka ano din sila mag-respect sa atin, di ba? Paras lang ngayon. Kasi pareho lang naman tayong tao ba? Masaktan din tayo, mga damdamin tayo. Kaya respect na lang tayo para na tayo Yeah. Yung bang mga ganyang Christian song, may mga, kasi may nakikita ako ng mga, yung mga Hillsong, yun din yun. Ay, maraming mga Hillsong na ano. Mga worship song ba? But depend on your, alam ba, katulad mo, affiliate ka. Pwede mo bang kantahin yung kinakanta ng ibang group? Ano rin? Praising God din, pero ibang grupo sila? Wala naman ano yun sa mga Christian community. Wala silang ano. Yung pagkanta, no? Opo. Pero yung gagawan mo siya ng ano, ng cover song tapos i-upload sa social media, yun kailangan. Pero pag sa simbahan, wala. Kasi yung mga yung halimbawa, 'di ba, nagko-cover ka singer, ikaw tulad mo, ikaw ba nag-upload ka sa channel mo ng yung mga ibang kinakanta mo dito? Hindi po ako nag-upload ng song. Karamihan sa akin radio drama, may mga sumusulat kasi sa amin, so dinadramatize namin tapos kina-counsel namin. But okay, in case of yun nga yung napag-usapan natin kasi kumakanta ka ng mga ganyan, hindi pwede, alam ba ako gusto kong kumanta, alam ba si Sir Ricky, pinanta niya yung isang sa kanta mo, in-upload niya sa if there's any certain law na parang respect lang, hindi, wag mong gawin dahil parang commercial, gano'n. Opo. Kasi may sa YouTube may may copyright naman eh. Pero kami nagpapaalam kami just in case may kami. Tapos, kasi may mga artist talaga na ganyan ang kinakanta, di ba, no? Opo. Nagpapaalam naman sila, tapos nilalagyan naman yan ng disclaimer, tapos may link din ng channel kung saan nanggaling. May mga sikat din kasi na na tsaka magaganda talaga yung mga international na nag-Hillsong, mga meron talagang artist na kumakanta ng mga ganyan. Diba sa song, karamihan naman pag nag-copyright, it's either share revenue or pinapatanggal nila. Tsaka hindi naman yung sa akin. At tsaka I'm not really concerned dun sa copyright. Ang inaano ko yung kanta, walang kanta na mga katulad niyan, praising God. Walang kanta na para sa isang grupo lang. Yung gano'n. Wala po. Pwedeng gamitin yan kahit sinong di ba? Sa mga religion, no? Pero pag mga Christian community, yun, ang mindset nila, ginawa nila yon para okay lang yung gamitin ng ibang meron pero din pala yun. May halimbawa, specific sa ganitong religion, sa kanila lang yon, di nila pinapalabas yun. So, ibig sabihin, originate nila yon, kinumpose nila. Ginawa, halimbawa, sa isang religion, ginawa nila yon para sa kanilang religion na. Ayun pala, meron din palang ganun. Ino-order din sila na para hindi makuha, wag niyong i-post sa social media. Social media, once na nag-upload ka, ibig sabihin, tama gusto rin. mo siyang maging public. Gusto mo siya matangkilik ng iba. Makarinig, no? Sabi ni Bossing Jindy, matutuwa naman sila pag kinanta mo yung song nila, especially sa mga Christian, masaya sila kantahin mo yung song nila. Opo, matutuwa din sila. Mga ganun, di ba? Parang appreciate na, maganda yung kanta natin kasi kinakanta nila no? Di ba? Tama. Pero kayo, sir, may sarili talaga kayong kanta din sa church nyo na hindi na nilabas sa public. Meron po ako Bicol, kaso yung -1 nawala nung original composer kasi ako lang yung kumanta. Pero hindi ko compose. So ako lang yung pinakanta niya. Bicol song 'yon.
Maganda yung ano niya, maganda yung tono, yung content maganda. Kaso Bicol yung nasa ulado ko. Hindi mo na-translate sa Tagalog. Para maraming makaintindi. Ikaw lamang ang aking iibigin. Parang na on the spot mo siya itatranslate, no? Kasamang permi, ikaw lamang lagi ang sa kong isipon, ang aking isipin. Parang nawala tuloy, hindi ko tuloy nasundan yung Okay siya pag sa sunod i-translate mo ba? Okay siya. Sige po. Makaniika at sa'yo'y pumisa. Ano po palang meron dito sa LS nyo? Hindi ko, basta lang ako umakyat, no? Ano lang kasi katuwaan lang to sa amin eh. Parang, magkakaibigan lang ba? Tuntuhan, mga ganyan. Kanta-kanta ng sintonado. Ganyan lang. Pwede pala ako dito. Kasi sintonado din ako eh. Walang dito. Wala. Kahit sintonado ka dito, okay lang. Walang problema dito. Ako nga, sintonado nga eh. Bahala na kung may tatawa dyan. Basta ako kumakanta. Maganda po ito, Pusong Dalisay. Napakinggan nyo na yun? Oo, narinig ko. Maganda rin siya. Magandang yan. Kantay mo, baka gusto mong kantayin na. Maganda yan eh. Sige po, sige. Kantayin natin para... Pusong Dalisay. Pusong dalisay ang aming awit. Natatay. Pusong dalisay ang aking nais, nalikain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikain mo Diyos para sa akin. Pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan, handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikain mo Diyos para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikain mo, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y parangalan, handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan,
Isang pusong itinitibok na ika'y parangalang. Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. And praise God. Ayun, maraming salamat talaga Sir sa pagkanta mo. Number 9 sa tingin, Miguel, shout out po. Parang Ismael. Ay, sa'yo pala doon sa message. Oras po natin, 3 minutes malipas ang alas 5 ng tanghali o ng hapon. Parang radyo talaga Sir, yung ano mo. Opo, nag-ano talaga kasi ako eh. Dream ko kasi maging DJ before. Kaya lang, naiba yung ano. Naiba yung... Sample mo nga dito, Sir, yung ano natin, yung talent natin sa pag-DJ ba, para marinig na rin ng mga kasama natin dito ba? Pag-DJ. Sige, hanap tayo ng pang-DJ na music, no? Meron ka ba dyan, Sir, pang-DJ na music? Wala akong ano dito eh. Wala akong alam sa mga ganyan eh. Ano, Sir, imumute mo na lang to? Sige, wala problema. Rock music. Rock music. Sige. Rock music. Ano mga kaibigan, ha? Rock music. Sana hindi ganito. Ano mo naman siguro, no? Okay lang yan. Sige lang. Ano mo na. Music. Dito. Upbeat music. Ito na lang, wala siguro iba dito, no? Hirap mag si YouTube, no? Konti na lang magpila. Doon na nga lang ako sa ano ko, disco, ano? Lang sa I hope sana makapag-antay kayo dyan mga kaibigan, yung mga kasama natin na nandyan all over the world, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, kumuha na lang ako dito sir sa aking remix. Wala naman tong copyright. Ayan, yun disco, tayo dito. Pinoy disco ito. Maganda to. Sample lang ang tagal pag sasample lang, no? Okay lang yan, walang problema. Antay naman yan sila dyan kung gusto nila. Alright mga kaibigan, you're listening to 107.7 iShare FM Radio Online. Dito naman po sa impilang inyong pinakikinggan, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa ating Disco Pinoy Remix dito lang sa inyong paboritong himpilan. And of course, shoutout muna natin ang mga nandito at nanonood sa programa ni Sir Ricky Aquilian. Tama ba? Ayan, Sir Ricky Barquelia Vlog. Maraming salamat po sa lahat ng mga naka-tune in sa atin dyan. Shoutout po kay Jeannie Aberon. Ayan, kay Mayor Yormi. Ayan, salamat. Ismael TV Explore. Maraming salamat. Ayan, and of course, kay Jen Lee Abihon. Ayan, Ricky Marquez Vlog. Maraming salamat sa mga nakatutok, nakatune in sa atin. Saan man kayo naruroon mga kaibigan sa mga oras na ito na nakatutok sa ating programa, ito ang Afternoon Jam. Kasama po si Mr. Heart, ang inyong teaching di man kagapuan, pero pag iyong tinitigan, mai-in-love ka rin naman. Alright, oras po natin. Ganap na po ng 7 minuto. Makalipas po naman ang oras na alas 5. At ang oras ay atid sa inyo ng tusiran ang gamot sa non-stop dry cap. Ay, hindi pala narinig yung music, sir, no? Narinig naman konti. Narinig naman. Okay naman.
Narinig yung music, no? Ayan, yun lang. Yan lang naman, sir. Ayos galing Daming talent Oh, nakaano pa? Yan ang dream ko noon. Maging DJ. Natupad mo naman yata kayo ng DJ mo. Dito na lang sa sa YouTube na lang ako DJ. Yung iba ang ganda ng nila sa sa YouTube May sarili sila Naka-share wag mo ikan Sabi po ni Jendi Abiharon. Abiharon pala. Abiharon. Okay lang ba, sir, mag-promote? Meron pa ba kayo yan. Pwede bang mag-promote, sir? Promote lang dyan. Walang problema. Open dito. Walang nandito. Ayan, galing mo naman co-host DJ ang dating. Ayan, salamat naman po. Yan taga-Bicolano to. Taga-Dait yan, taga-Dait. Uy, Milani, I've been in Exiban, Dumagmang, ano ba yun? Tulay na Lupa. Labo. Si Rans, Bicolano rin yata si Rans. Kalog official yan, makakaintindihan. Ano request mo, Bossing Jenle? Kanta. Isang dakot? Ano ba yung isang dakot? Naroon ka ba? Ano ba yun? Christian song ba yun? Isang dakot? Parang Ismail, mega shoutout sa'yo po niya. Mega shoutout. Chef of DBPSO. Ayan. Dali mo, Manoy, galing. Sabi po naman ni Rans Kalog Official. Bicolano din po, sir. Si Rans Kalog Official. Uy, sa Inkadigdi, Manoy. Yan. Manoy kasi ang tawagan pag mga Bicolano. Kantayin mo Bicol song daw. Bicol song daw kantayin. May nakikinig ng mga Bicol dyan. Isang dakot, maayo manipugong ko ang Bisaya. Ayan. Kantayin mo Bicol song. Bicol song daw. Sige. Okay lang, kanta lang. Bicol song. Anong Bicol song? Alam mo daw po ba yung isang dakot na kanta, sir? Yung isang dakot. Ano ba yung Christian song ba yun? Isang dakot pa alam niyo kantayin. Kaya natin. Ang sabay bayon sisiran. Sabay bayon sisiran. Sabay bayon sisiran. Karaoke. Hindi ko lang song sa mga Bicolano, hindi ko alam yung isang dakot. Saan nakaraoke to? Sabay bayon sisi. Sana Bicos. Nako, naririnig na yung mga bata. Ay! May lyrics. Mahirap yung may minus one na no? Boses ni Lolo. Ganda nung yung boses ni Lolo, pero hindi na siya. Ito yung mga mga kumbaga sa Bicol, ito yung mga song na antagal lang hindi nakakanta. Mga antik na, mga antik. Oo, antigo na. Hinahanap na to pag nag-aano kami. Sana minus one talaga. Tingnan mo naman yung tugtog niya. Dahil mo na matatango ang boses ni Lolo. Dahil na niya makakanta mga pangharap na sa banggi sa pagtulog.
Iisipon mo, kundi mang paborito nindot ni Lolo. Gamag mundo, Lola, naunsa ko ang musika, kan si Lolo may boses pa, itinokdo niya sa kuya. Grabe, 22 billion views. Kantahin ko nga kaya to. Dami ano. Damputin mo ang kanta ko, ale pakilolo, irumdumon na si Lolo nagkakanta si Mos sa banggi sa pagturo. Iisipon mo, kundi mang paborito nindo ni Lolo. Naigamag mundo, Lola, yaon digdian musika, kan si Lolo may boses pa, perming kakantahan kanya. Maski unyan nakala mga kantang magagayon, ang kundi man dadamugon, maglihis man ang halawing na panahon, kanta ni Lolo damugon. Dahil ka magmundo, Lola, yaong digdig ang musika, kung si Lolo may boses pa, perming kakantahan kanya. Ayan, para po sa mga lolo at lola natin, yung kanta ni Lolo na hindi na maririnig ni Lola kasi si Lolo ay wala ng boses. No? Ibig sabihin, ala na si Lolo. Ayan. At yung apo ay kumanta sa kanyang lola. Ganun pa rin. Dai mo na. Boses ni Lola. Makamay si Lola, may boses naman si Lola. Oo. Kinakanta niya si Lola kasi nalulungkot si Lola, nangungulila. So kinanta niya. Ganun pala yung kwento ng boses ni Lolo. Pero kahit daw wala na si Lolo, pero yung kanta niya, naka-record pa rin. So pakinggan daw yung boses ni Lolo. Kasi singer si Lolo niya. Galing ano? Isa. Si Lola, baka may boses. Si Lola, baka may boses naman dyan. Si Lola? Ay, apa! Wala si Lola! Yun yung Bicol song na nahirapan ako dito magganap. No? Gawat ko nga ito ng parang grabe ang taas ng views, oh. 22 million. Ay, 22,000 lang pala. 22,035. Pero ano pa yan, ha? Salamat sa aking mga bisita nandito. Baka mayroon ka pa yan, sir, na tinatago-tago. Pang malakasan. Try kong kantahin, sir, yung dakilang lahi. Hindi ko alam kung kaya ko pa siya.
Yung unang-unang sumabak ako sa first year high school ako noon. Dakilang light. Nanalo. Kung kaya pa. Nanalo yun. Dakilang Contest. light. Oo. Kasi nanalo ako kasi dalawa lang kami noon eh. Oo. Sige. Ipaano mo dito sa atin ng mga kaibigan, parinig natin. Okay po mga kaibigan, ito ay isang patriotic song. Sana makaya pa natin. Okay lang naman daw kahit mag-ano eh. Taas talaga. Dakilang lahi nasa iyong tangi, pag-ibig ko ng bayan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nabahiran ko, parantas, luha ng iyong puso ay natayong muli ang karangalan mo. Oh, taas di ka. sorry. Oh, di na kaya? Taas. Sorry. Taas nito. Sorry. Sabi yan nung no, kung nasuportahan dakilang bayan. Otra to. Dakilang lahi nasa iyong tanging, pag-ibig ko inang bayan. Isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nabahiran ko, luha ng iyong puso, parang baba naman, ay natayong muli ang karangalan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo, inang bayan, ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminan ng iyong bituin at sumikat ang araw, ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayo manggi ang kulay mo, dugo't pawis sinalay mo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo, inang bayan. Tagal lang di kinanta to eh. Dakilang bayan, kapayapaan, iyong linang na tulad nung
araw bago inagaw ang kayamanan mo, ang iyong kalayaan ng pahiran ko. Sinurado na. Hanang iyong puso ay natayong muli ang karangalan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y inang bayan. Ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailanman. Kuminang ng iyong bituin at sumikat ang araw. Ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayo ang kulay mo, mawis sinalay mo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko'y sa'yo inang bayan. Kahit na gaano kaliit ang ibig ko, buong lakas akong magtatanggol sa'yo. Mabuhay ka, ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayo ang kulay mo, maaapin ngayon o kailanman. Pag-ibig ko sa'yo inang bayan. Nagagalit dito yung nag-compose eh. Pag-ibig ko sa'yo inang bayan. Ay, tanggapin mo ang isang sakong kamuting kahoy. Salamat po, Lolo. Ay. Yun, sige, kanta pa. Ang taas na. Salamat sa mga nandyan. Uy, parang wala na. Andyan pa ba kayo mga sir? Yeah. Galing mo ah. Hindi ko na kinaya. Promote mo yung ano mo ba, mga events mo dito ba para mapuntahan ka rin namin doon sa ano mo live. Magpo-post ako, sir. Ano po, nagano ka ng live mo ba? Na promote ka. Sige. Ang gagamitin ko, sir, magagamit ako ng music kasi ito yung programa ko. Parang ganun na ako mag-promote. Ano po? Ayan. Sige. La Dicandes. Ayan. Salamat, sir, sa pag-ano mo. Mag-promote. Maraming ako nga naman pasalamat sa iyo kasi di ko kalain na akyat ka ba. Napaka-bless ko ngayong araw kasi naka-ano ko ng kagaya mo ba na kumanta ng mga Christian song. Maraming salamat talaga. Yun na lang, sir, ang ano ko yung mga inspirational song, patriotic song, saka worship song. Di na kasi nailigan yung ibang song. Ayos lang din yan. Maganda ka yan eh. Sa amin kasi dito, halo-halo yung mga kanta namin eh. Okay na yun eh. Ngayong araw na ito ay na iba naman. Sige po. Ito, magpo-promote na ako ha. Gagamitin ko yung aking music sa aking programa. Isang mapagpalang hapon po ang aking pagbati sa aming mga masugid na taga-subaybay sa buong mundo, saan mang sulok kayo ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Mr. Heart, ang inyong program host, programang Dear Mr. Heart,
na mapapakinggan at mapapanood sa aking YouTube channel, iShare TV Online, the channel that can live without God. Ito po ang programang magbibigay daan sa inyong mga liham kasaysayan, mga problemang naghahanap ng kasagutan, mga katanungang naikukubli sa mapang-aping mundo, mga kwentong umaamot ng kalinga at pagmamahal, mga kasaysayan ng pag-ibig na hindi nyo malimutan na magpahanggang ngayon ay nananariwa pa rin sa inyong alaala. Dear Mr. Heart, at sa mga nagdanais pong lumiham sa aming programa, narito po ang aming address, Dear Mr. Heart, 482@gmail.com. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sumulat na upang ang inyong mga liham kasaysayan ay aming maisadula sa aming programa sa aming channel, iShare TV Online. Ako po si Mr. Heart, nag-aanyaya kung bago pa lamang kayo sa aking himpilan, iShare TV. Yan. Pwede nyo na pong i-click, iShare TV only lang. Pwede na, iShare TV. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, maaring mag-like, mag-comment, mag-share, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video aming i-upload. At syempre pa, sa aming mga masugid na suki ng programa na laging nag-aantabay sa aming programa, ay bibigyan namin ng pagkakataon na mabunot ang inyong pangalan at mabigyan ng konting halaga, hatid pa sa salamat ng aming himpilan, iShare TV Online, the channel that can live without God. Sapagkat ang aming pong himpilan ay tumatakbo na sa 14 years. So, ayun. Sa 14 years nang nakatenga, na ngayon lang winork out 2018. Almost 4 years na rin kami na hindi natenga yung aming channel. Kaya po mga kaibigan, ako po unang-una si Mr. Heart ay nagpapasalamat sa himpilan ni Sir Ricky Barkelia Vlog at sa kanya mga co-host na nandito na ayun, nakuhan ko ng nahugot ko ang kanilang mga inihandang talumpati mga program or mga numbers sana, no? Ayan. Salamat sa inyo, sir. Mula po sa puso ko, I would like to extend my deep of gratitude sa inyong mga nanunood, sa mga nandyan na nakaantabay pa rin. At ano mang ginagawa nyo sa oras na ito, nagsisiesta pa man o naghahanda na po ng hapunan. At sa ating mga kababayang OFW, ayan, saludo po kami sa inyo. So, ang haba ng aking, ang haba po ng promotion ng Mr. Heart. Sana naman po, no, sa pagkahaba-haba po ng promotion na yon, kahit isa ay may makita akong bagong subscriber, no. Sabihin nyo na lang po, galing po kayo kay Sir Ricky Barkelia Vlog at ng ating mabalikan. Kasi po ang inyong likod, ang dami pong ginagawa. At syempre, na anyong lingkod ay nagbabalik mga minsan 1 month, 1 year, pero ang mahalaga binabalikan po ng inyong lingkod, no? At syempre pa, ayan, salamat. Hanggang dito na lang po ang aking promotion na pagkahaba-haba. Kung sa may bayad na to, ang mahal-mahal na ng bayad nito kung sa radio station na tayo. Thank you so much. Maraming salamat, Sir Ricky Barkel. Maraming salamat talaga, sir. Maraming salamat talaga. Ako po ay pinagpala po. Maraming salamat talaga. Pinagpala ko ngayong araw. Dahil dito kayo sa aking live ngayon. Maraming salamat talaga. So every Saturday, sir, ang ang inyong LS? Depende lang kasi pag naisipan. Basta every 10. Ganon 10. Nagsimula ako mag-live. Baka bira na kasi ako mag-live Basta magano ka lang. Premiere kasi kami. Magano ka ng premiere mo dito minsan sa amin? Meron po ako bukas. May premiere po ako bukas. Nilapag mo dito ba? Patamsakan mo dito ba? Makabisita kami doon. Sige, ano yun? Sige. Kunin ko muna. Tagalize, yun? Tagalize cartoon. Tinagalog namin. Yung kwento ni Linda Brown. Sana po ay supportahan nyo.
Yan, another segment po ng iShare TV Online. Ayan. Maraming salamat. Me, thank you. Ano pa yung inintay niyo mga kaibigan sa mga puso nyo dyan na nasasaktan, kailangan ng mga payo? Simulan na po kayo kay Dear Mr. Heart. Ang address niya po ay sa Gmail, dearmrheart482@gmail.com. Kuha mo sir. iShare TV Online. Ayan mga kaibigan. I-search lang po yung iShare TV Online po mga kaibigan at lalabas na po yung channel niya mga kaibigan. So ngayon inalis ko na yung online, ginawa ko na lang iShare TV. iShare TV na lang. Ayun mga kaibigan iShare TV. Search. Padikit po dyan mga kaibigan sa nakapin. Para pag gusto niyo pong sumulat, nandito po yung address. Sabihin niyo lang po sa akin. Nakuha ko. Galing naman sa nakuha niyo yung Linda Brown. Ito. Si Linda Brown. May 4 na rin na may 4 na rin na nag-likes. Baka gusto mong advice sa yung mga karanasan sa pag-ibig. Magsulat ka po kay Dear Mr. Heart. Ayan, 482@gmail.com. Ayan. Tanda mo yan, Chip, ha? Sa ulado sir, no? Pwede rin po kayong mag-direct sa aking Facebook page na iShare TV Online din. Ganun din. Isa lang din yung sa YouTube at saka sa Opo. Isa ko lang. Binago-bago ko lang ng konti. Yung sa TikTok, iShare TV Online na rin ata. Arcel Hardin Vlog. Ayan. Pakulay na sila. I-post ko lang sir, tapos ako ay mamaalam na sa himpapawid, no? Hindi sa buhay. Mag-ano na rin ako, mag-e-end na rin ako kasi sobra na 2 hours. Asan? May mga kaibigan pa ako na gustong mag-live din ba para makasupport din. Baka gusto nyo akong i-add sa inyong GC. Kaya lang pag naka-premiere kami, pag nakatutok na, hirap na kami makasupport sa live. Kaya Sabado at Linggo lang kami may time. Ayan, okay po. Ito po ang aking... Yan, please support. Please support lang. May please pa yan, ha? Please support iShare TV dubbing, Tagalog dub. Ano ba? Ayan. Ay, hindi pa pala nakaano si Dear Mr. Heart kasi ginamit ko na account. Hindi pa pala ako sir hindi ako makababa pala, wala pala akong jacket sa iyo. Yang Dear Mr. Heart legit ba yan ko admin? Akin po yan sir. Ayan mga kaibigan. Hindi ba kayo mag-hold? Sana all may ayan. Okay na ba sir? Ito na. Ayan, nakita ko. Ayan, hindi ko na nag-ano. Ayan na sir, salamat na muli sa iyong 11,000 viewers na naka-tune in. Sana may isa o dalawa na sana sa ulitin ulit. Sige po, pag ganitong oras na parang naglilibang-libang na lang kami niyan. Maraming salamat talaga. Ako po ay pinagpala talaga ngayong araw na ito. At ako din po ay pinagpala at sigurado ako may isa dyan na didikit sa akin. At sa suporta sa aming mga programa. Salamat sir. Maraming salamat po. Maraming salamat din talaga. Maraming God bless po sa inyo at sa inyong mga ako po ay mamamaalam na. Salamat God po. Bless. God bless. Ayun mga kaibigan. Tikitan niyo na po mga kaibigan yung si iShare TV mga kaibigan. Nandiyan po nakapin po yung niya. Sa gusto pong nais pong humingi ng advice sa mga pusong mga luhaan. Sa mga pusong nasawi sa pag-ibig,
Sa gusto pang makaroon ng advice dyan sa tungkol sa mga pag-ibig, ayan po si ICR TV Online, mga kaibigan, ang ating guest kanina. Magaling din po siya kumanta. Ayun mga kaibigan, aking mga co-host, kamusta naman kayo dyan? Sir Franz, I'm Gijan Araba. Tayo'y magtatapos na sa ating programang pinamagatan. Dear Mr. Heart. Ayan. Nandiyan ka pa? Ma'am Ronaika Miguel sa Tata, maraming salamat ma'am. Ronaika, sa lahat po nagpakulay ng aking live ngayon, thank you very much sa inyo. God bless sa inyo lahat po. Mabuhay po kayo hanggat gusto niyo po mga kaibigan. Ako po ay magpaalam na mga kaibigan kasi sobra-sobra na ako sa oras ko. Thank you sa inyong lahat, sa inyong support, sa aking mga co-host, kay Sir Rans, magaling kumanta, kay Aham Jinjan Alaba, kay Chef DBSO, kay Giselle Astronomo, kay Sir TV. Thank you. Maraming salamat Sir Franz. Thank you. Welcome to ulit. Kay maraming salamat Sir. Salamat. Tambay. Ayan. Baba na ako bro. Maraming salamat sa iyong pagkanta kayo na. Thank you very much talaga. Jinjan, bye-bye. Mag-share na ako kay magsulat ako. Kaya kinuha ko yung address kay magsulat ako kung paano ko gagawin yung magsulat ako. Magsira ako, Ma'am Ronaika. Yung pag-ibig ko ba, i-share ko. Mahingi ako ng advice. Focus ka na Grabe ka na focus. Thank you very much sa lahat po na nandito ngayon. God bless sa inyo lahat. Lagi po natin tandaan po, ingatan po natin lagi natin sarili dahil yan po ating kayamanan. Maraming salamat po. Bye-bye po sa inyo lahat. Si Arm, ibaba ko muna to. Ayan. Bye-bye po.